COVID-19 pandemic. Ito ang pangyayaring naging dahilan kung bakit naging kakaiba ang ating sistema ng edukasyon. Kakaiba dahil ang pagtuturo ay nakasentro sa loob ng silid-tahanan imbes na sa silid-aralan. Ang mga batang dating masisiglang gumigising at naghahanda sa pagpasok sa paaralan ay nananatili lamang sa kanilang tahanan dahil bawal lumabas. Ang mga magulang ang nagsisilbing pansamantalang guro ng kanilang mga anak. Ang mga guro na dati ay laging abala sa pagtuturo at nasa harapan ng mga batang nakikinig, ngayon ay abalang nakatutok sa screen ng kanilang laptop at cellphone. Mga guro ay nagsilbing gabay ng mga bata at magulang sa kanilang pag-aaral. Ngunit nagkagayunman ang sitwasyon, patakumpay natin na itawid ang taong panuroang 2020-2021. Mahirap noong una, subalit dahil sa patuloy na pagkakaisa ng mga guro at magulang para sa iisang layunin ang maipagpatuloy ang magandang edukasyon ng mga bata sa kabila ng pandemya. Ang lahat ay napagtagumpayan ng dalang pagmamalaki. Pandemya ka lang, mas malaki ang pangarap namin para sa mga batang ito. At ngayon nga ay dumating na ang araw upang bigyang halaga ang bawat pagsisikap ng mga guro, magulang at kanilang mag-aaral sa ika-6 na wikang. Ating masasaksihan ang ikalawang virtual graduation ceremony ng paaralang elementarya ng Pook. Susunod naman ay ang pambansang awit ng Pilipinas na susundan ng maikling panalangin sa pamumuno ni Marinel S. Hernando, Baitang 6 Carnation at ang panunumpa at panata sa pangunguna ni Bianca Ashley Machenzo, Baitang 6 Sampaguita. Nasusundan ng pag-awit ng himno ng Calabarzon at himno ng Laguna. Mahal ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal at makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa patuloy na biyaya at pagmamahal mo na aming tinatamasa. Patawad po sa lahat ng aming
mga pagkukulang at mga kasalanan maging sa isip, sa salita at lalo't higit na sa gawa. Salamat po at dumating na ang pinakahihintay naming lahat, ang aming pagtatapos. Nawa po, Panginoon, patuloy po naming madama ang iyong presensya sa tuwina. Ikaw po ang kumilos at gumalaw sa aming buhay. Patuloy mo po kami ingatan at gabayan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katabatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag, ng may dangal, katarungan at kalayaan na ipinakikilos ng sambayan ng makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Dito sa timog Katagalugan, sumimulang bagong pangalan. Ang kaunlaran kay bilis at masakana, lahat kami may
Ngayon naman ay pakinggan natin ang pang-ulong guro ng Pook Elementary School na si Ginang Dulce S. Ramos para sa kanyang bating pagtanggap. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Sa ating pinagpipitaganan na pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan, Dr. Marites A. Ibanez, sa ating TA Lead, Mrs. Rodelia P. Vista, sa ating taga-Masit Pampurok, Dr. Florentina C. Rangkap, sa panauhing tagapagsalita, Ginang Marilu Mendoza Salazar, mga panauhin, mga guro, mga magulang, at sa mga magsisipagtapos. Sa kabila ng ating kinaharap na pagsubok sa buong mundo dahil sa COVID-19 pandemic, matagumpay pa rin nating natapos ang taong pangpaaralan 2020-2021. Hindi man kayo nakatuntong sa entablado upang tanggapin ang inyong diploma at karangalan na inyong natamo, bunga ng inyong masigasig na pag-aaral. Ang mahalaga, lahat tayo ay ligtas at patuloy na nag-iingat laban sa pandemya na nararanasan ng ating bansa. Hangad ko na magkaroon kayo ng tibay na loob na maisulong ang katuparan ng inyong mga pangarap. Sa inyong muling paglalakbay, sa susunod na antas ng inyong pag-aaral, laging tandaan na ang edukasyon ang maghahasa sa inyong kaisipan at maghahanda sa inyong kinabukasan upang ang pangarap na inyong inaasam-asam ay matupad. Batay sa tema, kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Nagsasaad na dapat maging matatag sa gitna ng pandemya at lalong pag-igtingin ang kalidad ng edukasyon tungo sa magandang bukas para sa ating mga mag-aaral. Ako'y bumabati at humahanga sa inyong mga magulang. Sila ang naglaan ng kanilang mahabang panahon at suporta na inyong kinakailangan sa pag-aaral. Maraming salamat po sa mga guro na humubog sa kanila at gumabay sa kanilang pag-aaral at nagsilbing inspirasyon upang marating ang tagumpay na ito. Higit sa lahat ay ang ating Panginoong Diyos na kailanman ay hindi kayo iniwan sa anumang pagsubok na inyong naranasan. Dalangin ko na sana makamit ninyo ang mga pangarap sa buhay at maging matagumpay sa hinaharap. Pagpalain sana kayo ng poong may kapal. Mabuhay kayong lahat. Congratulations, Batch 2020-2021. To God be the glory. Pook Elementary School, School-Based Management. Pook Elementary School is a complete non-central rural school catering kindergarten to grade 6 levels with a government address at Barangay Bagong Pook, Hila, Laguna. The school has been regulated since 1955. At present, the school is the catchment area for learners within the barangay and some neighboring barangays in Palingapin cluster of Pila District. The school has 643 learners with 19 teachers and further categorized as big school. The school has total land area of 4,547.65 square meter, which lies in a lowland area and is 3.6 km away from the district office and poblacion. Performance indicators of Pook Elementary School for 3 consecutive years. The data in the graph presented from school year 2016 to 2017 to school year 2019 to 2020 shows that the enrollment of Pook Elementary School is continuously increasing. Pook Elementary School is true to its commitment that every learner must continue its study despite of any hard consequences.
That's why it maintains its zero dropout for 4 years. The school maintains its 100% promotion rate from 2016 to 2017 to 2019 to 2020 as seen in the graph. This graph shows that the learners who studied from grade 1 and finish up to grade 6 is increasing yearly. It's a good sign that learners are pursuing their studies in the school until they graduated. This graph shows the improvement of performance of grade 3 learners in their quarterly tests. They maintained their average from 2016 to 2018 and increased their average from 2018 to 2020. Grade 6 maintained their average MPS from school year 2016 to 2017 to 2018-2019 and increased it in the following years. Pook Elementary School Best Practices during the SIP project implementation. Project NFE, Nutritious Food Every Day. In line with DepEd order on the implementation of school-based feeding program starting school year 2013 to 2014 in all government schools in the country, our school, Pook Elementary School, has implemented the school-based feeding program which aims to contribute to the improvement of classroom attendance and school performance of target beneficiaries to more than 85% per year and encourage learners to go to school every day. Because of the problem that 55% of the stakeholders are PTA involvement in maintaining and improvement of school facilities, we have arrived with the project BINS, beautification, improvement, and maintenance of the school, with the target to beautify, improve, and maintain the school facilities and surrounding. Project UNO, United as One, has been launched to build and strengthen teamwork and camaraderie among teachers. Difficulties in understanding vocabulary words in different learning areas has been a big hindrance to achieve the mastery level. That's why, to increase vocabulary of 600 kinder to grade 6 pupils using word bank in different learning areas, we have arrived with Project BCD, Vocabulary and Comprehension Development. 10% of 600 pupils are not aware of proper waste segregation. Thus, to level up awareness on proper waste disposal in Pook Elementary School from 10% to 30%, we have arrived with the Project 5Rs: Refuse, Reduce, Reuse, Repurpose, and Recycle. Project Techie has been launched to improve and develop the skills, strategies, and techniques among teachers to be able to cope up with the digital native learners of today. Pakinggan naman natin ang mga mensahe na magmumula sa ating DepEd Secretary na si Ginang Leonor Magtolis Briones na susundan ng isa pang mensahe na magmumula naman sa ating pansangay na tagapamanihala na si Dr. Marites Ibanez at isa pa ring mensahe na magmumula sa ating butihing gobernador na si Gobernador Ramil Hernandez sa ating working mayor na si Mayor Edgardo Ramos. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders
and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your
teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so
you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19.
Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang pagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan. At lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong mga modules. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring maipagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning maipagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at maipagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual. Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan ay makakamit ang layunin na maitaguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa ating bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lamang nating naisagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga nagsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang na kakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagpapagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan, ay magsilbi nawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway patuloy kayong tumubo at lumago hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithiing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at may pagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyon na dulot ng pandemya. Mabuhay kayo, mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng Department of Education. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo po kami at humahanga sa inyong sakripisyo at pagtsatsaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral. Buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking ipinaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki. Amin itong tinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo
ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. At muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos. At naway, ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag, at papagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat. Taus-pusong pagbati sa lahat ng completers at mga magsisipagtapos sa mga paaralan ng Sangay ng Laguna. Taong Panuruan 2020-2021. Mataas na pagkilala sa ating mga pinuno ng paaralan, mga guro, mga magulang, at mga tagapag-alaga, mga pinuno ng pamahalaan, mga stakeholders, at sa mga mag-aaral na siyang naging sentro ng serbisyong ipinagkaloob ng kagawaran ng edukasyon. Kalakip ang aming pasasalamat sa tulong na ipinagkaloob sa pagtugon sa hamon ng education must continue. Sa ating pagsisikap na maihatid sa bawat isang mag-aaral ang dekalidad na edukasyon, ating isinagawa ang Basic Education Learning Continuity Plan. Kasama niyo kami sa pagtuklas at pagtahak sa mundo ng modular distance learning, online classes, TV and radio-based instruction, or kombinasyon ng mga ito. Ginabayan kayo ng mga programa, ganun din ang mga kinakailangang interbensyon dulot ng kasalatan sa mga kagamitang pang-technical. Tiniyak natin na ligtas at maayos ang bawat isa. At sa inyong sipag at dedikasyon, matagumpay ninyong nakamit ang bunga ng inyong pagsisikap. Ang tema ng pagtatapos, kalidad ng edukasyon, patatagin sa gitna ng pandemya, ay humihikayat sa bawat isa sa pinagkaisang aksyon, collaboration, at komunikasyon para sa kabutihan ng mga mag-aaral ng Sangay ng Laguna. Hindi matatawaran ang pagsisikap at patuloy na pagtuklas ng mabisang paraan upang maihatid ang edukasyon, dekalidad na kinakailangan sa darating na panahon. Ang pagiging matatag at bukas ay inaasahan sa bawat isa. Ang pagtatapos ay simula ng pinakabagong pakipagsapalaran. Hangad ko na isa sa buhay ng bawat isa ang mga kaalaman, kasanayan at kabutihang asal na natutuhan mula sa inyong paaralan. Isabuhay ninyo ang magandang pag-uugali, ang pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kayo ang mga bagong sibol ng lumalagong Laguna. May puso, may kusa at may determinasyon. Binabati ko kayo sa makasaysayang araw ng inyong pagtatapos. Sa huli, nais kong hiramin ang sinabi ni St. Francis. Start by doing what is necessary and do what is possible, and suddenly, you are doing the impossible. Muli, maligayang bati sa inyong lahat. Patnubayan tayong lahat ng poong may kapal.
Magandang araw po sa ating lahat. Binabati ko ang mga makisipagtapos sa taong 2020-2021. Saludo po ako sa inyo dahil sa kabila ng matinding kahirapan, dulot ng pandemya ay nakarating kayo sa hindi malilimutang araw na ito ng inyong buhay. Maraming salamat sa sakripisyo ng mga magulang at mga guro upang maayos na maitawid kayo sa inyong pag-aaral hanggang sa puntong ito. Hindi madali ang sitwasyon natin ngayon. Malaking adjustment ang kinakailangan gawin ng lahat para sa new normal at bagong setup ng bawat paaralan, pang-pribado man o pampubliko, upang maayos na maitaguyod ang inyong pag-aaral ng may mataas na kalidad pa rin. Ang kalidad na edukasyon ay karapatan ng bawat mamamayang Pilipino, kung kaya't nararapat lamang na nakatuon ito sa pangangailangan ng mga mag-aaral anuman ang estado sa buhay. Ito ang mataas na kalidad ng edukasyon na angkop at accessible para sa lahat. Dahil responsibilidad natin na protektahan at itaguyod ang karapatan ng ating mamamayan, ay nararapat lamang na mabigyan kayo ng dekalidad na edukasyon. Karapatan nyo na matuto ng tama at mabigyan ng sapat na karunungan upang maging handa sa anumang uri ng hamon ng buhay, upang maging economically productive para sa masaganang buhay, at upang maging aktibong katuwang para sa isang mapayapa at demokratikong lipunan. Malaking hamon ito, ngunit iyan ang hangarin na nais nating makamtan para sa lahat ng kabataang mag-aaral ng lalawigan. Sa tulong at malalim na commitment ng bawat isa, hindi malayong mabigyan ito ng katuparan. Sa mga makisipagtapos, hangad ko ang inyong tagumpay. Ipagpatuloy ang pagkamit ng inyong mga pangarap. Pag-ibayuhin pa ang inyong kaalaman at karunungan, dedikasyon at determinasyon upang ganap na maging handa sa inyong hinaharap. Dekalidad na edukasyon na may matatag na paninindigan ng pamahalaan ang patuloy naming commitment para sa lahat. Maraming salamat po and congratulations. Rise High Dekalidad na Edukasyon, Rise High, Laguna. Magandang Laguna po sa ating iginagalang na Secretary Leonor M. Briones, Regional Director Francis Cesar Bringas, our SDS Ma'am Marites Ibanez, our ASDS Ma'am Lane Carpio at Elvira Katangay, mga PSDS, mga guro, mga magulang at mga magsisipagtapos, magandang araw po. Tanggapin po ninyo ang pagbati ng inyong Vice Governor Karen Agapay, kasama na ang ating mga bukal sa Sangguniang Panlalawigan ng taus-pusong congratulations sa bawat isang narito ngayon. Una ay sa Panginoon Diyos sapagkat sa haba ng pandemya ay hindi po niya tayo pinabayaan, kung kaya narito tayo na safe at healthy kasama ang ating mga mahal sa buhay. Pangalawa ay sa ating opisyales ng DepEd at sa ating mga guro na humarap sa matinding challenge na nagresulta sa modules at distance learning. Pangatlo, sa ating mga magulang na nagsilbing kaagapay ng ating mga kabataan sa kanilang online learning. Tagakuha at tagahatid ng modules ng kanilang mga anak, meron nga dyan tagahanda pa ng merienda. At higit sa lahat, sa ating mga kabataan na magsisipagtapos sa araw na ito, hindi biro ang inyong pinagdaanan para lang marating ang araw na ito. Darating ang panahon, lilingon tayo at maaalala natin ang araw na ito at masasabing hindi lang tayo graduates, kung hindi survivors din tayo. Umasa po kayo na ang pamahalaan panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramil Hernandez ay patuloy na susuporta sa mga programa ng DepEd at ng ating mga kabataan. Again, congratulations and God bless po. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa ating pong District Supervisor, Ma'am Flora Rangkap, sa lahat po ng school heads, sa lahat po ng mga guro ng atin pong paaralan, sa mga magulang po, lalo tigit po sa mga
completers at mga magsisipagtapos mula elementarya, sekundarya at senior high school dito po sa Bayan ng Pila. Isang makasaysayang araw po dahil tayo po ay nandito ngayon at haharapin ang panibagong yugto ng ating buhay estudyante. Sa mahaba pong panahon ng pakikipaglaban natin sa pandemya, nakita ko po at naramdaman ang sindi ng pagnanais ng ating mga batang Pilenyo na makatapos sa kanilang pag-aaral. Palakpakan po natin ang ating mga guro, palakpakan po natin ang ating mga magulang, lalo't higit, papurihan po natin ang mga estudyanteng batang Pilenyo sa kanilang pong pagsisigsa para po maabot ang kanilang nais sa kanilang pag-aaral. Mahirap po ang laban natin sa pandemya. Subalit, dala po ng pangangailangan at malayong pananaw ng edukasyon ang tanging solusyon para makatulong iangat ang antas ng ating kabuhayan. Tayong lahat ay nagsisikap para ito ay ating makamit. Sa bahagi po ng ating pamahalang bayan, bagamat mahirap, pero kaya po nating pagtulong-tulungan na iangat ang mga batang ito para po matamo nila ang pinakamaganda at pinakamataas na kalidad ng edukasyon dito po sa Bayan ng Pila. Hindi po tayo titigil dahil ang pangarap po ng inyong punong bayan ay magkaroon ng isang bayan na matatag, matibay, at ang tanging solusyon lamang po dito ay mapagtapos natin ang mga batang Pilenyo para po sila ay mabigyan natin ng magandang kinabukasan tungo po sa kaunlaran hindi lamang po ng kanilang pamilya kundi po ng buong bayan ng Pila. Ito po ang aking pangarap at saluhan po ninyo ako at pagtulong-tulungan po natin tuparin ang pangarap ng bawat isang bata, bawat isang magulang at ng aking pong pangarap para po sa kaunlaran ng ating pong bayan. Ngayon po, patuloy po natin pagtulong-tulungan kung paano po natin pagsisikapan sa panahon po ng pandemya na itawid ang matibay na pundasyon ng edukasyon ng mga batang Pilenyo. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay ang mga guro, mabuhay ang mga magulang, lalo tingit, mabuhay ang mga batang Pilenyo. Maraming salamat po at sana po patuloy tayong basbasa ng ating pong may kapal hanggang maabot natin ang ating pangarap na tagumpay dito po sa ating bayan. Mabuhay po tayong lahat. Para sa pagpapakilala sa magsisipagtapos, ito po ay gagampanan ng Pangulong Guro ng Pook Elementary School na walang iba kundi si Ginang Dulce S. Ramos. Sa ating kagalang-galang na pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan, Dr. Marites A. Ibanez, taga-Masipang Purok, Dr. Florentina C. Rangkap, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang 59 na batang lalaki at 44 na batang babae na may kabuuang bilang na 103 mga batang magsisipagtapos sa paaralang elementarya ng Pook sa taong panuruang 2020 at 2021. Kasiyasaya po nilang natapos ang mga kinakailangan sa pagtatapos sa kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon, Republika ng Pilipinas. Hinihingi ko po ang pagpapatunay ng kanilang pagtatapos. Tunghayan naman natin ang pagpapatunay sa magsisipagtapos na gagampanan ni Dr. Florentina C. Rangkap, tagapamasid Pampurok ng Distrito ng Pila, na susundan ng pagpapatibay na gagampanan ni Dr. Marites A. Ibanez, SESO 5, tagapamanihala ng mga paaralan sa Sangay ng Laguna. Pinagpalang araw po sa lahat. Pinagpipitaganan naming pansangay ng tagapamanihala ng Sangay ng Laguna, Dr. Marites A. Ibanez,
Sa kahilingan po ng pinuno ng paaralan ay kinikilala ko bilang taga-Masid Pampurok ng Distrito ng Pila na ang mga mag-aaral sa Baitang 6 na ngayon ay naririto ay kasiyasiyang nakatugon sa mga kinakailangan para sa kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon. Idinudulog ko po sa inyo ang pagpapatunay na sila ay karapat-dapat na magpatuloy sa susunod na antas ang Junior High School ng K-12 Basic Education Program. Magandang araw po sa ating lahat. Batay sa pagpapakilala ng punong guro at batay sa pagpapatunay ng taga-Masid Pampurok na kayong mga completers at mga magsisipagtapos ay kasiyasiyang nakatupad sa mga kinakailangan sa pagtatapos ng curriculum na pang-elementarya, junior high school at senior high school na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa mga paaralan sa ilalim ng Republika ng Pilipinas. Kung kaya, sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin bilang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa sangay ng Laguna, ay formal kong pinagtitibay ang inyong pagtatapos ngayong araw na ito. Binabati ko kayong lahat, 10 ng inyong mga magulang. Ngayon naman ay tunghayan natin ang pinakahihintay na bahagi ng mga magulang at kanilang mga anak ang pagkakaloob ng katibayan ng kanilang pagtatapos sa ika-6 na baitang sa pangunguna ng mga guro ng ika-6 na baitang na si Ginang Rizalina Bicachuela, Ginang Benedicta Castañeda, at Ginang Angeline Bornilla. Ginang Dulce S. Ramos, ikinararangal ko pong ipakilala sa inyo ang 59 na batang lalaki at 44 na batang babae na matagumpay na nakasunod na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon taong panuruan 2020-2021. Salvador Junior J. Aculao, Day Andres B. Bernardino, Alan Cristiop C. Binata, Denver P. Buenviaje, Ainil R. Candelaria, Marvin A. Careñote, John Lawrence S. Datay, Carlo B. Datay, Robiel B. Delgado, Royet Miel R. Eguaras, Jericho A. Escobin, Cart Michael Evangelista, Adrep Angelo P. Gutierrez, Cody A. Javier, Erjan D. Javier, Lester C. Javier, Jersen Yuan, Agi A. Manese, Arvin Ron J. Maningat, MJ Joseph C. Pantonyal, John Matthew A. Salvador, Siana Labin Ballesteros, Riz Zaira L. Cabrera, May Karangalan, Precious Lorraine R. Espiritu, Princess Nicole R. Yulin, Sophia Audril B. Laba, May Karangalan, Aryan M. Layes, Dana Abigail M. Lim, Rizel May G. Malabuyok, Jascolin E. Mariano, May Karangalan, Bianca Ashley B. Matienzo, May Karangalan, Daniela M. Mercado, Jillian Morpe, Ashley Joy R. Pring, Meryl May G. Samson,
Princess Roslyn A. Santonia. Pangkat-anim, Carnation, John H. G. Alvarez, Arvin II J. Azupardo, Jetrick Lloyd A. Borja, Chris Lawrence U. Castañeda, Ranzel M. Caino, Jeyus Aaron V. Derama, May Karangalan, Kim Jeric C. Estanislao, Card Angelo Evangelista, Andre H. Fernandez, Gian M. Gutierrez, Randy B. Martinez, Kevin P. Machenzo, John Mark U. Mendoza, Norberto Joaquin U. Mercado, May Karangalan, John Mix L. Morales, James Gabriel P. Pagaspas, Zian Adriel M. Payag, Marcian J. M. Pring, Joshua A. Sadile, Raymond V. Sadiwa, Soji Junior D. Valdeabella, Karen Sheen A. Buenviaje, Miles Angela B. Castillo, Nadine G. Cornista, Kayeli Zyrene S. Cos, Shakira B. Cruz, Princess Janelle R. De Leon, Princess Denise A. De la Cruz, Marinel S. Hernando, May Karangalan, Francesca Fiona B. Lazara, Rosemary D. Pangar, Christine P. Ranyada, Roseanne V. Sadiwa, Kim Nicole M. Salazar, May Karangalan, Bernaline L. Sinuhin. Pangkat-anim, Lotus, Aljur B. Alvarez, Prince Tyrone D. Arevalo, RJ T. Banaa, Eduardo Jr. E. Banaa, Red E. Embati, John Larry D. Espina, Giancarlo M. Espiritu, Janric M. Figuracion, Kirby L. Isidro, Jared V. Habir, May Karangalan, Renz Jude G. Lemon, Lance Loren C. Makuha, Tyrone L. Machenzo, Janric C. Pring, Kay Darrell M. Ranyada, Ryan O. Salise, Jared M. Balientos, Ruel Jr. M. Vergara, Art Lian B. Bautista, Sansi M. Bautista, Alaysa M. Datay, May Karangalan, Precious Pauline R. De Mesa, Juliana Cyrene M. De La Rosa, Regine May V. Endaya, Micaela Juliana N. Fermin, Hart CJ H. Machenzo, Laureen P. Machenzo, Louis Lane C. Machenzo, Princess Jane Morfe, Angel D. Plasencia, Christine M. Roa, Alison R. Salazar, Jelian T. Velasco. Para naman po sa pagpapakilala sa ating panauhing pandangal, ito po ay gagampanan ng ating dalubguro isa na si Ginang Rizalina B. Cachuela. Sa aming masipag at napakahusay na ina ng distrito ng Pila, Ginang Florentina C. Rangkap, sa aming mahusay at napakasipag na pangulong guro
Ginang Dulce S. Ramos. Sa ama ng ating punong barangay ng Pook, Florentino M. Vergara, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nasa akin po ang karangalan ngayong araw na ito upang ipakilala ko ang ating panauhing pandangal ngayong ika-61 taunang pagtatapos. Siya ay pinanganak sa Barangay Pook, Pila, Laguna, na may edad na 41 taong gulang. May anak na isa at butihing may bahay ni Dario D. Salazar. Nagtapos siya ng elementarya sa mababang paaralan ng Pook noong taong 1972. Nagtapos siya ng sekundarya sa Laguna College taong 1976. Naabot niya ang mataas na antas sa kolehiyo sa Laguna State Polytechnic College, Santa Cruz, Laguna, na may kursong bachelor ng sekundarya, major in physics, noong taong 2008. Nag-aral siya ng masterals sa Laguna State Polytechnic University, San Pablo, Laguna noong taong 2013-2014. Siya ngayon ay kasalukuyang dalubguro isa na mambabang paaralan ng San Antonio ng Pila. Taos puso ko pong ipinakikilala sa inyo ang ating panauhing pandangal, Ginang Marilu M. Salazar. May respect to our very own Schools Division Superintendent, Dr. Marites Ibanez, CESO 6, to our Public School District Supervisor, Dr. Florentina C. Rangka, to the respected school head of Pook Elementary School, Mrs. Dulce S. Ramos, teachers, barangay officials headed by Honorable Florentino Vergara, to the PTA officers, to the proud parents and graduates, magandang buhay po sa lahat. At this moment of time, I'm in a bit of surprise po talaga. When I was at this school, last June 4, 9:45 a.m., there was a pop message from my Facebook account that came from Ma'am Lina Cachuel asking for an invitation to be a guest speaker in this celebration. And by that, my answer is yes. Dahil ito ang pagkakataong makapagbigay ng inspirasyon sa mga batang magsisipagtapos at sa paaralang naghubog at bumuo ng aking pagkatao. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tanggapin ang imbitasyon sapagkat Pook ES will always have a special place in my heart. Once again, thank you so much Pook ES teachers for having me as your guest speaker on this celebration. Sa paaralan na ito, dito ako sinanay na maging matatag at masipag na mag-aaral. Dito, na minsan na rin gaya ninyo, ay nabigyan ng parangal dahil napagputi ang pag-aaral. But this time, it is different. Dahil ngayon, hindi ako ang parangalan. Hindi ako ang bida. Kung hindi kayo, kayong mga mag-aaral na nagsulikat at nag-aaral ng ito. Ang bida ngayon ay kayo who excel among the rest. In your 61st commencement exercises, tanggapin po ninyo ang aking pagpupulat sa larangan ng pagbabahagi ng edukasyon sa kabila ng pandemya ng ating nararanasan ngayon. Since our team, kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Tunay nga po na hindi tumigil ang kagawaran ng edukasyon na gumawa ng pamamaraan upang ipagpatuloy ang pag-aaral ng bawat isa mo. Napakaganda ng hangarin ng kagawaran para sa ating lahat. Sinisiguro nito ang kaalamang nararapat na ibahagi sa inyo sa pamamagitan ng paggamit ng iba't ibang modalities sa pag-aaral. Bagamat kami mga guro ay nalulungkot din dahil hindi ganitong nature at trabaho namin. Namimiss namin kayo, namimiss namin ang mga ngiti ninyo, ang inyong mga kakulitan, subalit malalambing naman
na kung saan ay bukod sa may natutunan kayo sa amin, ay ganon din kami sa inyo. At yung mga magagandang karanasan, nakasama kayo. Mga mahal kong magulang, ang suporta ninyo sa paaralan ay isang malaking kontribusyon, lalo na sa paggabay sa inyo mga. Bagamat mahirap, dahil wala tayo sa regular na sitwasyon, subalit sa tulong at gabi ninyong mga magulang, pinatunayan natin na kayang-kaya natin itawid at mapagtagumpayan ang masidhing pangarap na matapos ang puspusang pagpupunali sa pag-aral ng ating mga anak. Ito ang araw ng katuparan, ang pinaka-aasam-asam ninyong lahat, ang magawaran ng kaukulang pagkilala ng inyong pagtitiis, paghihirap, at pagsusunika. Ito ang tamang araw upang ipagdiwang ninyo ang matagumpay na maisang tuparan ang pagsusunog ng kilay alang-alang sa kinabukasan. Ang tagumpay ay hindi lamang para sa isang karangalan na makapagtapos ng minatatanging pagkilala, kundi karangalan ay para sa ating lahat. Ang araw na ito ang katuparan ng pagtupad ninyo sa pangarap ng inyong mga magulang. Ang pangarap nilang mabigyan ng tamang edukasyon ang kanilang mga anak. Mapapalad kayo at ginawad sa inyo ng inyong mga magulang ang inyong karapatang makatanggap ng tamang edukasyon. At inyong natanggap ang kanilang walang sawang suporta sa inyong pag-aaral. Mga magulang at guro na magkatuwang maglubog at gumubay sa inyong wastong asa. Sa kanilang mahabang panahon na tinutuloy, kaalamang itinuro at pagtuklas sa inyong talino. Kanilang nilina. Nakarating kayo sa espesyal na araw na ito. Ang lahat ng ito na inyong tinatamasa ngayon ay isang malaking tagumpay sa lahat ng mga taong naghirap upang marating ninyo ang pagtatapos. At nawa, dalangin natin na pagdating ng araw, babalikin tayo sa pagtatapos. Gaya ng dati, kung paano tayo nagsimula, kung paano mababanaag ang mga ngiti sa inyong mga labi. Gayon din ang magandang samahan na nabubuo kapag tayo ay nagkakasama. Tandaan ninyo, mahal kayo ng inyong mga butihin. Maraming salamat. Ngayon naman ay inyong matutunghayan ang pinakahihintay na sandali ng mga magulang at mga batang nagkamit ng karangalan sa kanilang pagsisikap sa isang buong taong pag-aaral. Tunghayan at bigyan ng virtual clap ang mga natatanging mag-aaral na nagkamit ng karangalan. Magsisipagtapos ng may karangalan. Riz Zaira L. Cabrera, Alaysa M. Datay, Jeyus Aaron V. Derama, Marinel S. Hernando, Jared V. Javier, Sophia Audril V. Lava, Bianca Ashley D. Machenzo, Jazz Colleen E. Mariano, Norberto Joaquin U. Mercado, Kim Nicole M. Salazar, Ngayon naman ay ating pakinggan ang talumpati na magmumula sa batang nagkamit ng pinakamataas na grado sa hanay ng mga batang may karangalan. Sa katauhan ni Jeyus Aaron V. Derama. Teachers, parents, special guests, fellow graduates, and everyone that is celebrating with us on this day. A pleasant morning to all of you. Pakiramdam ko ay lumulutang pa rin ako sa ulang. Binabalik-balikan ko pa ang galak at saya na aking naramdaman nang dalhin sa akin ng magandang balita. I wouldn't imagine that I'll be given this opportunity to talk in front all of you and deliver this speech. Gusto ko ngayong dumako sa pagpapasalamat sa mga karakter ng buhay ko. I know it sounds cliche, but I mean it with all my heart and faith. Nagpapasalamat ako sa mga ginamit ng Diyos na instrumento para makarating ako sa puntong ito ng tagumpay. Hindi magiging posible ang lahat ng ito kung hindi nilaan ng Panginoon. Proverbs chapter 2 verse 6. For the Lord give wisdom, from His mouth come knowledge and understanding. The only true source of knowledge
wisdom, and understanding is the Lord Himself. Glory be to God. Sa aking mga guro, salamat po. Sa inyong pagsusumikap sa gitna ng pandemyang ito, maihatid lamang ang dekalidad na edukasyon sa amin. Salamat din po dahil hindi nalimitahan sa 4 na sulok ng silid-aralan ang inyong mga aral. Bagkus ay nagsisilbi rin gabay sa aming buhay. May graduate na kayo. Elementary pa nga lamang pero tapo naman. Gusto kong kunin ang sandaling ito upang iparamdam kung gaano ako kasaya na kayo po ang aking naging guro. Alam kong hindi tayo mayaman kaya thank you po dahil pinagsusumikapan niyong ibigay sa akin ang sobra-sobra pa sa pangangailangan ko. Unang hakbang ang pagtatapos na ito sa marami pang karangalang pagsusumikapan ko rin iuwi. Hindi man tayo lubos na binayayaan sa material na bagay ay mayaman naman tayo sa pagmamahal, karunungan at pananampalataya. Maraming salamat po sa lahat ng sakripisyo. Ngayon, dumako na tayo sa tema ng pagtatapos ngayong taon. Kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Maraming bagay ang naapektuhan sa krisis pangkalusugan na ito. At isa na dito ang edukasyon. Hamon para sa atin ang pag-aaral sa kalagitnaan ng pandemyang nangyayari ngayon. Hindi lamang sa ating bansa, ngunit maging sa buong mundo. The sudden shift from traditional face-to-face classes to the blended and distance learning. Mahirap sa umpisa, napakaraming communications barrier at iba pang aspeto ang kailangan i-considera. Ngunit dito nasusubok ang ating tatag, our drive to continuously learn. Ang hamon ng pandemya ay natugunan natin sa pamamagitan ng teknolohiya. In a way, modules become more challenging than the traditional lessons in classroom. We become efficient with our time in managing our tasks. And with our resilience, naitawid natin ang isa ng mga school year. And look where we are now, graduating. Muli, ang pagtatapos natin ito ay hindi pa ang katapusan. Bagkus ito ang magiging simula at unang hakbang sa marami pang bagay na ating tatahakin. Magsumikap lamang tayo at maniwala sa ating mga sarili. Sabi nga ni Naruto, hard work is worthless for those who don't believe in themselves. Hindi ang mga ginto, pilak at karangalan ang magiging sukatan ng tagumpay sa buhay. After this graduation, they will lose their original value. Ang may iwan ay ang mga aral na gagamitin mo paglabas sa tunay na mundo. Ang mga masasayang alaala na babaunin natin sa susunod na hakbang na ating gagawin. At ang mga karanasan at pagsubok na ating nalagpasan na huhubog sa ating pagkatao. Mag-aral tayong mabuti, ngunit huwag natin kalimutang i-enjoy ang proseso. It's good that we know our destination, but it will be better if we enjoy every journey. This is J.S. Ronderama, your top one, retired Hokage and Super Saiyan, and now aiming to be the future Pirate King. Maraming salamat po at congratulations sa ating lahat. Para sa panunumpa ng mga magsisipagtapos, ito ay pangungunahan ni Bianca Ashley D. Machenzo. Mga batang nagsipagtapos, atin siyang sabayan. Panunumpa ng nagsipagtapos. Ako'y nanunumpa ng buong katapatan. Na pag-iingatan ko ang katibayang ito na ngayon hawak ko. Sapagkat ito ang sagisag ng aking pagpupunyagi at pagpapakasakit. Sa paglabas ko sa bakura ng paaralan ito at saan man ako makarating, ay gagampanan ko ang tungkulin ng isang mabuting mamamayan. Nananawagan ako sa Panginoong Diyos na naway bigyan ako ng mahabang buhay upang makapaglingkod sa Kanya at sa bayan. Kaya, tulungan mo po ako, Kristo. Ngayon ay tunghayan naman natin ang awit ng mga batang magsisipagtapos. Dakila ka, bayani ka. Inalay mo ang buhay mo para sa kapwa-tao. Mahirap man, tuloy pa rin ang laban. Iniwan ng tahanan upang
paglingkuran ng bayan, di alintana ang mapapala sa di makitang banta. Dakila ka, bayani ka, pinasan mo ang hirap para sa iyong bansa. Kayo ang aming yaman at karangalan. Ito'y aming isisigaw kahit saan. Dakila ka, bayani ka, Pilipino ka. Dalangin ko sa'yo, Ama, ingatan mong lahat sila, silang mga nag-aalaga't kumakalinga. Anumang paniniwala, anumang kulay nila, nagkakaisa sa pagtulong sa kaligtasan ng iba. Dakila ka, bayani ka, pinasan mo ang hirap para sa iyong bansa. Kayo ang aming yaman at karangalan. Ito'y aming isisigaw kahit saan. Dakila ka, bayani ka, isang bagay darating undos, lilipas din. Tayong di nadalangin, aming hiling para sa iyo. Dakila ka, bayani ka, pinasan mo ang hirap para sa iyong bansa. Kayo ang aming yaman at karangalan. Ito'y aming isisigaw kahit saan. Dakila ka, bayani ka, Pilipino ka. Ngayon naman ay ating pakinggan ang mensahe ng pasasalamat na gagampanan ng Pangulo ng Samahan ng Paaralan ng Pook. Ito ay sa katauhan ni Ginang Rizalina B. Cachuela. Sa aming masipag at pinagpipitaganang taga-Masip Pampurok, Ginang Florentina C. Rangkap, sa aming mahusay at napakasipag nagpangulong guro, Ginang Dulce S. Ramos, sa ama ng ating barangay, sa ating mga stakeholders na laging nakaapagapay sa ating paaralan, isang taos-puso pong pasasalamat ang ipinapahatid ko sa inyong lahat. Sapagkat nakatapos na po tayo ng mawalhati kahit nasa panahon tayo ng pandemya. Ito po ay tagumpay nating lahat.
Sama-sama po tayong manalangin na naway maging maayos na ang lahat at makabalik na po tayo sa normal na pag-aaral. Maraming salamat po.